ng mga nagbabagang balita. Signal interruption at gun ban ipinatupad kaugnay ng Peña Francia festivities. Mga deboto ni Nuestra Señora de Peña Francia dagsa sa traslasyon procession. At biyahe ng PNR sa Kamsur madaragdagan pa sa third quarter ng taon. High-speed rail system muling pinanawagan ni Gov. El Rey Villafuerte. Magandang gabi po, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Naka-heightened alert ang kapulisan at buong security cluster ng Joint Operation Center kaugnay ng malalaking aktibidad ng Peña Francia Fiesta. Signal interruption pinatupad sa traslasyon procession. May ulat si Regine Bue. Naka-heightened alert status ang Philippine National Police sa lungsod ng Naga, kaugnay ng malaking aktibidad ng taunang Peña Francia Festival. Bahagi ng kalakhang selebrasyon ang tradisyonal na traslasyon at fluvial procession kung saan dumadagsa ang libo-libong mga deboto mula sa loob at labas ng Bicol Region. Upang matiyak ang kaayusan at kaligtasan, libo-libong uniform personnel na bahagi ng augmentation forces mula sa iba't ibang lalawigan sa rehiyon ng Bicol bilang karagdagang seguridad. So, until na matapos po ang occasion, yun po ang magiging alert status ng Naga City Police Office. Kasabay ng mga paghahanda, ipinatupad na rin ang gun ban sa buong lungsod ng Naga simula Setyembre 12 na magtatagal hanggang Setyembre 21. Sa ilalim ng panukalang ito, lahat ng permits to carry firearms outside of residence o PTCFOR ay suspindido. Tanging mga uniformadong miyembro ng PNP, AFP at iba pang law enforcement agencies na nasa opisyal na tungkulin lamang ang pinahintulutang magbitbit ng armas. So, yung pong may mga lisensyadong baril na pwede nilang dalhin, temporarily hindi na po muna pwedeng dalhin within Naga City. Upang lalo pang paigtingin ang seguridad, ipinatupad din ang signal interruption sa mga takdang oras at lokasyon, partikular sa mga prosesyon at mataong lugar. Ito'y alinsunod sa rekomendasyon ng mga otoridad sa Joint Operations Center at inaprubahan ng National Telecommunication Commission o NTC. Layunin nito na maiwasan ang posibleng banta ng remotely triggered devices at mapigilan ang pagkakaroon ng kalituhan sa gitna ng mga aktibidad. Siguro ang pinaka-message po namin ay ingat. Ingat na lang po. Kanya-kanya tayong personal security awareness and be vigilant. Ayon naman sa pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur, sa pangunguna ni Governor El Rey Villafuerte, patuloy ang kanilang koordinasyon sa mga kinauukulang ahensya upang masiguro ang isang maayos, mapayapa, solemne at ligtas na pagdiriwang ng Peña Francia Fiesta. Well, traffic, peace and order, safety, marami mga deboto. So yan ay nasinasa po natin na kasama si PD. Marami nagpupok dito sa hotels natin. So yan ay nasinasa natin na dapat maging peaceful, magandang experience ng mga deboto. Hindi lang taga Bicol, mga galing sa Manila, iba-ibang bansa pa. Regine Bue, CSN. Libo-libo ang nagtungo sa Naga City para sa taunang traslasyon procession ngayong taon ng imahe ni Divino Rostro at Nuestra Señora de Peña Francia. Ilan sa kanila nagbahagi ng kanilang paghahanda sa prosesyon. Narito ang ulat. Muling dumagsa ang libo-libong deboto at pilgrim sa Naga City para sa taunang traslasyon procession ng mga imahe ni Divino Rostro at Nuestra Señora de Peña Francia, ang patron ng Bicolandia. Sa ilalim ng temang A Mother to All, lalong pinalalim ang diwa ng panampalataya at pagkakaisa sa gitna ng pagdiriwang. Our Lady of Peña Francia, Mother to All. Mawat niya itong ibalangibog ang ideya na sina, bako lang para sa mga Katoliko, sina, bako lang para sa mga parasimba, kundi dawa sa mga bakong Katoliko, minamangno sinda ni ina. Even si mga day nagsisimba ng mga paradulag sa misa, hinahanap ka mo ni ina. Kaya magpahiling ka mo sa iya. Everyone is welcome, and therefore, ina is ina para sa gabos.
Kilala ang traslasyon bilang isa sa pinakamalaking religious activity sa bansa. Sa naturang prosesyon, inililipat ang mahal na imahe ni Inang Peñafrancia at ng Divino Rostro mula sa Old Peñafrancia Shrine patungo sa Naga Metropolitan Cathedral. Hudyat ito ng 9 na araw na nobinaryo ni Ina bago ang fluvial procession pabalik sa Basilica Minore. Maraming deboto ang nagiging emosyonal sa pagbabahagi ng kanilang taimtim na debosyon at paghahanda sa kapistahan. Sa bawat panalangin, ramdam ang pagmamahal ni Ina na ayon sa kanila ay parang kasama rin si Jesus sa kanilang paglalakbay. Ako, di ko masukat. Di ko po masukat yung pananampalataya ko kasi halos yung buhay ko siya na, bahala ka na mama sa kuya, sa family ko. Ano man na inaagihan mi, aram mi na yaon ka. Tatabangan mo kami, ipag-pray mo kami. Excited lang ako na ma-experience ko yung ni Inang Peñafrancia, ang kaanuhan niyang kapistahan niya. Saka nagagalak ako kasi first time ko naiiyak siya. Para yung panata ba kay Ina, para hindi tayo maghirap, Iba-iba man ang kanilang pinanggagalingan, lahat sila ay pinagkakaisa ng malalim na pananampalataya. Sa kabila ng init, ulan at pagod, patuloy ang pagdaloy ng mga deboto sa traslasyon, isang patunay ng di matinag na pananampalataya ng mga Bicolano. From the very word itself, devotee, I hope ang mga nagdidigdi sa naga talaga mga deboto ni Ina. That means, yaon ang respeto niya to, yaon ang paghinguan niya to na magpangaji, magpamibi, orog sa gabos. So, dahil talang pag-isipon ng karakanan tsaka shopping, as in irinuman, kundi maghanapan ta ng pagkakataon ng magpamibi. Ang sa tuyang mahal na Ina, iyo ang dakulang kasurog niya to. It means, makikilakbay si Ina sa satuya kung saan man kita magduman. Kung ang Pilipinas yaon sa kadikluman mo niyan, iiba ng kita ni Ina. Ang pagpapatuloy ng kapistahan, inaasahan ng iba't ibang gawain pananampalataya sa Naga City. Kabilang dito ang Novena Masses, ang tradisyonal na fluvial procession at iba pang aktibidad na nagpapatibay ng pananampalataya at debosyon kay Ina. Regine Boy, CSN. Samantala, target ng Philippine National Railways o PNR na maging operational sa huling quarter ng taon ang inter-region na biyahe nito papuntang Quezon, vice versa sa Camarines Sur. Welcome development yan kay Kamsur Governor El Rey Villafuerte. Narito ang ulat. Inaasahang madaragdagan pa ang biyahe ng Philippine National Railways o PNR sa Camarines Sur hanggang sa Tagkawayan, Quezon na magpapagaan sa riding public. Ayon kay General Manager Engineer Giovanni Miranda, aabot hanggang sa 100 kilometro ang naturang ruta na magiging operational sa huling quarter ng taon. Nakatakda namang pasinayaan sa susunod na linggo ang Lupi Station. Para kay Kamsur Governor El Rey Villafuerte, welcome development ang extension ng biyahe ng PNR sa Camarines Sur hanggang Quezon Province vice versa. Sa kabila nito, itinutulak pa rin ng gobernador ang high-speed railway system na mas magpapadali at magpapagaan ng biyahe ng mga commuter. Well, lahat naman yan positive, no? But at the end of the day, tinutulak natin ng high-speed rail, bullet rail, maraming nagdududa. Pero walang imposible basta nagkakaisa. Patuloy pa rin natin tinutulak yan. Ang huling balita naman, nagpunta na yung DOTR sa France, nag-negotiate para sa high-speed rail. So, may posible talagang mangyari yan. Aabuti lang talaga ng ilang taon, pero wala namang masama. Dahil ilang dekada na po tayong lumala ang sitwasyon ng Philippine National Railway, makakapag-antay naman tayo, lalo na kung high-speed rail. Chris Novello, CSN. Basag ang bahagi ng windshield ng isang pampasaherong bus matapos batuhin sa Milaor, Camarines Sur. Ayon sa impormasyon, nangyari ang insidente gabi nitong Setyembre 11 habang patungo sa Metro Manila ang bus mula sa terminal sa Naga City. Pagdating sa bahagi ng tulay sa Milaor ay binato ng hindi pa mga nakikilalang lalaki ang bus na agad tumakas sa hindi pa malamang direksyon. Wala namang nasaktan sa mga pasahero maging sa driver ng bus. Na-turnover na ng LGU Goa sa Department of Social Welfare and Development at DSWD ang natagpuang sanggol na inabandona nitong nakaraang linggo. Nasa maayos na kalagayan at kondisyon ng sanggol at walang anumang nararamdaman. Nagpapatuloy pa rin ang investigasyon ng mga otoridad kung sino ang nag-iwan ng naturang sanggol.
Nangunguna ang mataas na presyo ng karneng baboy sa contributor ng inflation na bilis ng pagtaas sa mga pangunahing bilihin sa Bicol Region. Ayon yan sa Philippine Statistics Authority o PSA Bicol. Narito ang ulat. Sa tala ng Philippine Statistics Authority o PSA Bicol, nanguna ang karne ng baboy sa nagpataas ng inflation sa Bicol Region na may inflation rate na 17.8 noong Hulyo, habang 17.7 naman nitong Agosto. Ang 5 pangunahing commodities na nag-ambag sa overall inflation nitong Agosto 2025 ay ang mga sumusunod. Karne ng baboy na may 17.7% inflation rate at 0.7 percentage point share. Restaurants, cafe and the like na may 8.2% inflation rate at 0.6 percentage point share. Renta sa bahay na may 3.3% inflation rate at 0.4 percentage point share. Other pelagic fish na may 9.5% inflation rate at 0.4 percentage point share. At freshwater fish na may 12.5% inflation rate at 0.2 percentage point share. Sa huling tala ng Department of Agriculture, naglalaro sa 160 to 210 ang farm gate price ng baboy sa Bicol Region, habang 340 hanggang 380 per kilo naman ang karne ng baboy. Ayon sa ilang mga nagtitinda ng karne ng baboy sa Pili Public Market, nagbabago umano ang presyo ng karne ng baboy dahil na rin sa kakulangan ng mga nabibiling buhay na baboy, at kaya naman napipilitan ang ilang trader na bumili ng buhay na baboy sa ibang lugar. Ang baboy medyo adjustable ang presyo, pero ngayon na matumal, pababaan ang presyo ng karne. Pero ang price sa labas, kung ano ang linabas na price list live kang Department of Agriculture, doon kami nagsusunod. Kasi nalalaman din ng public dahil sa mga post kang DA. Kaya ang hinahabol namin yun. Siyempre may expectation. Halimbawa 180, 185, doon kami kukuha ng presyo. Naghahanap sila ng maaaring pamalit rito gaya ng manok, isda o gulay. Minsan, pag murang isda. Pag gulay, gano'n. Lagi man ako dito, kaso medyo natagalan na ako bumalik dito. Okay naman, kaya dito ako bumili palagi. Isa sa mga basic consumption ng mga consumer ang karne. Kasama sa pang-araw-araw na bilihin, kaya naman hindi maiiwasan ang pagtaas at pagbaba ng presyo nito, dahil na rin sa iba't ibang factors na nakakaapekto rito. Samantala, umabot ng 1.0% ang inflation rate sa Bicol Region nitong Agosto. Jem Garcia, CSN. Sumailalim sa isang seminar ang mga Barangay Anti-Drug Abuse Council o BADAC sa Camarines Sur na layong mapalakas pa ang kampanya kontra droga sa barangay level. May ulat si Eli Balbin. Bilang bahagi ng patuloy na kampanya laban sa iligal na droga, nagsagawa ang Department of the Interior and Local Government o DILG ng training na naglalayong palakasin ang institutional capacities ng Barangay Anti-Drug Abuse Council o BADAC sa buong lalawigan ng Camsur. Dinaluhan ito ng mga opisyal ng barangay mula sa iba't ibang bayan sa probinsya, kabilang na ang BADAC focal person at mga kinatawan mula sa PNP at PDEA. Layunin ng pagsasanay na itaas ang kakayahan ng BADAC sa pagpapatupad ng mga programa gaya na mas epektibong drug clearing operation, mas maayos na dokumentasyon at pagbuo ng mga intervention para sa rehabilitasyon ng mga drug surrendees. Ayon sa DILG Camarines Sur, mahalaga ang pagsasanay na ito upang maging organisado at sistematiko ang mga hakbang ng barangay kontra sa droga. Yung kinakandak na activity ngayon, yung reorientation tungkol sa SICAP BADAC o ang tinatawag na strengthening the institutional capacities of Barangay Anti-Drug Abuse Council ay makakatulong po ito lalo na sa mga target barangays. Nagkakaroon din kasi ng assessment ang mga Barangay Anti-Drug Abuse Council katulad ng Municipal at City Anti-Drug Abuse Council, pati po Provincial Anti-Drug Abuse Council. So ito pong activity na ito, ini-enhance ang kanilang kakayahan or kaalaman patungkol po sa mga anti-drug abuse or anti-illegal drugs programs, projects, and activities. Kaya kung makikita niyo po ang mga resource person po niyan ay galing po sa PDEA, sa PNP, kasi sila po ang mas may technical competence and expertise to give
improvement sa mga knowledge po ng ating mga barangay official. Itinuturing na front tuner ang badak ng depensa ng komunidad sa pag-iwas at paglaban sa paglaganap ng iligal na droga. Ayon sa ilang barangay captain na dumalo sa pagtitipon, mapapalakas nito ang kakayahan ng barangay at mas iigting pa ang ugnayan katuwang ang PNP at iba pang ahensya. Is to empower us para mas papasugon pa po, mas patutuan pa kami regarding po sa badak functionality. Kasi kayo po niya naman, lalo na po ngunyan na medyo dakulungin ang drugs, kaya po niyo po talagang papusugon kami, tugduan pa kami marahin na mai-share mi ini sa muya, manodan mi diyo, nga ni po mapatama mi kung paano mi anong gigibuhon mi in accordance sa mga law, sa batas. Nga ni po di kami pasala. Inaasahan na mas magiging epektibo ang pagpapatupad ng mga pulisiya kontra droga matapos ang serye ng training na ito. Eli Balbin, CSN. Nirerebisa na ng Kamsur Peso ang higit sa 2,000 passport application para sa mobile passport on wheels ngayong Setyembre. Narito ang ulat. Umabot na sa higit 2,000 aplikasyon ang natanggap ng Kamsur Public Employment Service Office para sa mobile passport on wheels ngayong Setyembre, kung saan nakipagtulungan ang probinsya sa pamumuno ni Governor El Rey Villapuerte sa DFA para mas mailapit sa mga Camarinense ang passport service. Ayon kay Peso Provincial Manager Rodesia Torralio, maayos ang naging pagtatapos ng kanilang passport on wheels application at naging mabilis ang pagpoproseso ng aplikasyon. Tuwang-tuwa sila and sabi nila ang galing naman ng governor ng Kamsur. Sabi ng mga mga recipients, hindi na sila kailangan pumunta ng Legazpi or Manila. And then, syempre, na-facilitate na natin ano ba yung mga kulang pa nilang requirements para on the day, wag na silang pabalik-balik sa kung saan man meron pa silang lacking requirements. So, dito pa lang sa atin, ni-screen na natin yung mga requirements nila, yung renewal and new applicants. They have to submit yung mga requirements. And of course, yung application form, we assist them paano ba i-fill out ng tama. Layunin ng programa na ito na mailapit ang serbisyo ng DFA sa mga mamamayan sa Camarines Sur, partikular na sa mga nahihirapan bumiyahe papuntang Legazpi o Maynila upang magproseso ng pasaporte. Inaasahan na makakatulong ang naturang aktibidad hindi lamang sa mga manggagawa na nangangailangan ng pasaporte at para na din sa mga overseas employment. Nirebisa na ng opisina ang bawat aplikasyon para sa passport on wheels. Eli Balbin, CSN. Ngayong nauuso ang mga sakit tulad ng ubo, sipon at lagnat na mayuugnay sa tag-ulan, inirekomenda ng health expert ang pagsusuot ng face mask para makaiwas sa pagkalat ng naturang sakit. Narito ang ulat. Sa pagsisimula ng bare months ngayong taon ay ang madalas na ring pag-uulan kaya naman asahan na rin ang mga sakit na maaaring tumama sa ating mga katawan. Ayon sa Provincial Health Office ng Camarines Sur, madalas ang mga sakit ngayong tag-ulan gaya ng ubot-sipon, dengue at iba pang uri ng sakit na madalas umanong tamaan ay ang mga bata at matatanda. Siyempre po tag-ulan, hindi po nawawala yung ubot-sipon tsaka trangkaso po lalo na po sa mga middle-aged persons po natin. No? Tapos sa mga bata po, nandun naman po yung dengue. Since usually po kapag tag-ulan, meron pong, hindi po natin naiiwasan na may naiipon po na tubig sa mga paligid. Isa sa mga nakaranas ng ubot-sipon ang anak ni Elaine Vidal. Ayon sa kanya, 2 araw na umano ang ubot-sipon ng kanyang anak at sa tingin nito ay dahil yan sa pag-ulan na nararanasan natin. Yung anak ko kasi is may ubo at sipon. And then, minsan kasi pag grabe yung ubo niya, is, madalas sumusuka siya. Ganun. So, kamusta naman po so far yung nararamdaman ni Baby? Ngayon, parang naghahabol siya ng hininga niya. So, very naaano ako kasi, like, parang iba na kasi yung niya, the way siyang yung dito niya is parang medyo mataas. So, worried lang ako. Isa sa mga hakbang na maaaring gawin ay ang pagsusuot umano ng face mask. Ayon kay Dr. Mark Daniel Uy, makakabuti ang pagsusuot ng face mask upang maiwasan ang paghawa ng sakit. Ngayon, ina-advise na namin yung face mask kasi may mga sakit na nakakahawa po, no? Lalo na yung mga virus po. Siyempre na yung mga iba po, may kasama na may mga immunocompromised, mga matanda, mabilis mahawaan. Kaya para yun sa proteksyon nila, saka para po sa mga kasama nila sa bahay.
Hindi maiiwasan ang mga sakit na maaring dumapo, ngunit mayroong mga hakbang na maaring gawin upang maiwasan ang mga ito, kaya naman hinihikayat ang karamihan na mag-ingat lalo na sa panahon ng tag-ulan. Chris Novello, CSN. Maraming paraan para maitampok ang isang obra. Pero alam niyo ba na may isang artist na ang tampok ay ang lengguwahe ng mga bulaklak sa pamamagitan ng flower arrangement? May ulat si Regine Bue. Sa ika-4 na edisyon ng Bicol Book Festival, isang makabuluhang paglulunsad ng aklat at sining ang idinaos sa Camarines Art Gallery sa Naga City. Tampok dito ang aklat na Wilds and Blooms ni Father Jason D., isang artist, professor ng sining sa Ateneo de Manila University at kapilya ng Jesuits Volunteers Philippines. Sa pamamagitan ng Wilds and Blooms, ginamit ni Father D ang lengguwahe ng mga bulaklak bilang simbolo ng buhay, ang paglago, paglanta at muling pagsibol. Ito ay sumasailalim sa malalim na pagninilay kung paano sa kabila ng mga pagsubok, may natitirang ganda, pag-asa at panibagong simula na maihahalin tulad sa isang bulaklak. Wilds and Blooms is a collection of floral arrangements that I did from 2020 to 2023, and there are selections, and we selected flower arrangement based on liturgical seasons, no? So from Advent, Christmas, Lent, Easter, and ordinary season. So we selected arrangement that will fit into each of these liturgical seasons. Hindi lamang ito para sa mga mahilig sa bulaklak. Ito ay para sa lahat ng naghahanap ng panahon para magmuni-muni, maghilom at makakita ng liwanag sa gitna ng kadiliman. Ayon sa isang dumalo at artist na si Cristina Alfonso, malinaw na naipahayag ang emosyon at damdamin sa pamamagitan ng naturang obra. I'm an artist myself, so I can relate to the presentation in a way that my takeaway is that when words fail us to be able to express ourselves, we can opt to do visual art as a way to cope. So that's very powerful. Kasabay ng paglulunsad ng libro, ang pagbubukas ng poon, isang makadiyos na art installation ni Father Jason D. na inspired ng sudaryo muwang tela na iniuugnay sa Divino Rostro, na isa sa mga milagrosong imahen tuwing kapistahan ng Nuestra Señora de Peña Francia. I think the important thing is what is the phenomenon, or what is the reality that you want to engage, and what is your idea about that reality or your reflection about that reality, and then you think what is the best medium to communicate the idea. Okay? Kasi if you can communicate the idea through dance, then dance. If you can communicate the idea through words, and the words is the best way to express them, then express them through words. But if you can arrange flowers, because these flowers will convey the message that you want to express, then use flowers, right? So there's so many ways of expressing. The important thing is what is the message and what is the best way to communicate the message. Samantala, bukas ang Camarines Art Gallery mula 3 p.m. hanggang 10 p.m. at mananatiling nakadisplay ang poon hanggang Setyembre 21. Ang Wilds and Blooms ay available na rin sa mga piling tindahan at online. Regine Bue, CSN. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.